Again? But I always have to remind her. Look. What? Go. Go. Kasi guys, ito kasi, nagmamadali palagi. Kaya ayan, nagsuot tuloy ako ng baliktad. My gosh. I always have to think. No! No! It's like you're saying, It's always me. I hala, know. kaloka, baliktad pala. Okay, you change in front. So, ayun na guys, nag-change na ako. Baliktad pala yun. Ano ba yan? Naluluka. Ito kasi pag sinabing magbabiking kami, ando na sila, nakaprepare na kaagad. Ay, nako. Yeah, we're going. Ayan, tingin nyo, tinatawag na ako. Alam nyo guys, ito yung first biking namin dito sa neighborhood. Ayan, kasi di pa nga na-busy kami. So, ngayon pa lang kami makakapag-banding ng banding through biking. And, where are we going? Zundert. Ja. So, pupunta kami sa isang town dito guys. Dan moet ik naar het water. Ayan, ang daming playground for kids. As in. Kaya lang, kulang ng mga bata ata. Kaya kahit si Savi, pag may dumadaan na sasakyan, alam nyo ba, hinahay na din niya. Kasi konti lang nakikita niyang tao. So, ayun, yung mga kaganapan. Ayan. See you later guys, papakita ko yung view mamaya. If palagi kayong nanonood sa vlog namin, ito yung trip niya talaga. Maglalakad, magbabike, pag mainit. Buti na lang naitabi ko yung sombrero ko. Tsaka yung sa kanila, ayan, nakuha ko sa isang box doon. Actually, hindi pa kami tapos guys. Ang dami pa naming ilalagay sa kanya-kanyang lagayan. Tsaka wala pa kaming cabinet. Kahapon nagtingin-tingin kami. Pero sabi nung sa salesman doon, pwede naman pala sa online para ma-mix and match namin ano yung mga gusto naming cabinet. So, ayun. So, ayun yung view. Ayun yung dalawa. And hindi ko alam ilang degrees ngayon guys. Pero ayun, nice weather. And yung lamig niya is I mean yung hangin niya is may kasamang lamig. So carry, okay lang, hindi gaano kainit. Kahit mainit dahil sa hangin. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. So may pupuntahan kami guys na napuntahan niya daw 4 years ago. It's Birds Vocals of Opvang or Opvang Carer for Birds. Ayun. Kasi dito guys, pag may makasalubong ka na ibon na injured or ayun nga, na injured, na pilayan or whatsoever, may hotline sila dito na pwede mo tawagan. Tapos may ambulance na magre-rescue sa kanila, tapos doon ilalagay sa pupuntahan namin mamaya. And first time kong mapuntahan to kasi malapit lang to sa bahay, mga 4 kilometers lang. So carry siyang e-bike. And gusto din namin makita ni Savi para ayun mo yun, ma-install sa isip niya yung pag-love sa animals. So ayun guys, so kita-kits mamaya guys. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is... Guys, nandito kami sa Vocals of Vang dito sa Zundert. So dito dinadala yung mga nasugatan or mga na pilayan na mga birds. So ayan, may hotline sila na itinatawag nila sa ambulance. Tapos ambulance ang animals. Tapos dito dinadala to heal. Ayan. Ayan guys. So until such time na pwede na silang makalaya if okay na sila. So ayan. Diba? So ang gandang idea kay Savi para at least kahit bata pa siya, mamumulat siya, charot pang magto 2 years old pa nga lang, ay mamumulat siya sa ganito na kailangan proteksyonan din yung mga animals.
Yeah. Oh yeah. Angel. So they are injured, love. Yeah. Yeah. Little poop, Tommy. Come here. Yeah? Is it allowed? I think it's good. Well, Really? No, I cannot reach. Okay. slide. Ah, it's there. Guys, nakikita niyo ba guys? Ayan. Ayan, ang laki nga. Hold on, okay, Yeah, igsilaw. Yan, dito naman guys, yung mga nest ng ibon. Ang galing, no? Ano talaga sila dito sa mga animals? Ayun, oh. Preserve nila. I think some birds come here Ja, in the nest. ja, misschien. Maar te veel mensen, denk ik. Ang galing, oh. Punta kami sa paradise. Charot. Mini falls nila. Fountain ng mga birds na nakatira sa tubig. Ayan. Oh. Wow. Raad. Ja, boven. Oh. Mooi, hè? Yeah. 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 Ow. Ow. Ow, Boven. Nasa taas daw, guys. Yung ow. Huh. Marunong na siyang manghila sa papa niya. Mooi, hè? Pag may nakita siya. Yes, the young boy. Ja. Mooi, hè? Ja. Ga je mee, Tommy? Yeah, ow, Boven. Malaki na nga si Sabi. Tingnan nyo, ayaw pa niyang umuwi. Nangihila. Here.
guys! Hi guys! Ay guys, before kami umuwi, bibili muna kami ng maiinom dito. Or, actually nagdala ako ng makakain nasa bike namin. Kaya lang hindi namin alam if pwede ba magdala ng pagkain kasi may restaurant sila. So ayan, mag-order na lang kami ng maiinom. And may cookie ako nadala sa bike mamaya pag uwi namin. So yun na lang. Sabi niyo sa'yo, hi guys! Hi! Hi guys! Yeah. So, ayan, yun yung family bonding namin today. Ayan, actually, it's my first time also na mabisita to dito. Sabi, cheers! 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 Cheers. Ano pa pa? Cheers! So, ayan guys. That's all for today. Say Dudoy, sabi. Here. Doy! Magbabike na kami. Sabi, niet meer te slapen. Pabalik sa bahay. So, yun yung banding namin for today. Bye!